Welcome to Donmar TV News Channel Okay Magandang umaga sa inyo lahat It's 9.30 in the morning here in the Philippines Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat ng mga heroes natin dyan, ng mga OFWs and also sa mga audience ko dito sa Pilipinas from Luzon, Visayas, and Mindanao Good morning po sa inyo uh, May matindi po tayong pag-uusapan ngayon Ito ay na nababalaka ako no sa balita na itong si press secretary Trixie Angeles at itong sa COA na si Jose Caleda nagre-resign na sila no at iba pang mga gabinete diyan marami sila no ito yung kumakalat kahapon sa social media sa mainstream media na marami ang naguguluhan sa nangyari sa Malacanang. At tayo naman ay uh, niresearch ni-research na natin ng maigi lahat mga vloggers, mga mainstream media, mga personalities sa Malacanang, lahat ni-research ko yan. No? So yan ang ating pag-uusapan ang dahilan. Bakit itong si Pres. Secretary Trexie Angeles, itong si Jose Caleda, trust ng COA, ay nagre-resign. Ano ba talaga ang tunay na nangyari dyan sa loob ng Malacanang? Yan ang pag-uusapan natin. Okay? Matindi ito. Pero bago ang lahat guys, importante, help me i-like, i-share itong video na ito para kakalat ito sa taong bayan, marami ang makarinig. Okay? Sabay-sabay tayong mag-like and share. One, two, three, go! Okay? Naka-like and share na lahat. And also, itong Don Mar TV, i-follow and i-subscribe ninyo sa Facebook at sa YouTube. Okay? Importante yan para uh, lagi kayong updated sa mga balita natin, especially sa loob ng, at sa labas ng Malacanang. Okay? Sabay-sabay tayong -sabay mag-follow and subscribe sa YouTube at Facebook. One, two, three, go! Okay, thank you very much. Kahapon, kumakalat sa social media itong mga balita na nagtataka ang taong bayan bakit ka itong si press secretary natin ay nagresign bakit itong si Jose Caleda ng COA ay nagresign ano ba talaga ang mga nangyari sa loob ng Malacañang ano ba talaga ang ginawa ni PBM no um, sa channel na ito sa aking Facebook page. Alam naman natin, simulat sa poll, noong kampanya, noon pa, I am a Duterte supporter, ay uh, until now, I am a PB, PBBM supporter. No? So, ako rito na nagbablog sa inyo, as much as possible, ibigay ko sa inyo ang mga totoong nangyari sa loob at sa labas ng Malacanang no kung ano yung mga galawan ng pampolitiko no halos lahat uh, ibibigay ko lahat dahil yan tulong na malaman ng taong bayan awareness kung ano ba talaga ang nangyari alam naman natin na itong si Press Secretary Trixie Angeles ay ito y big factor ng PBBM administration. Itong COA natin na si Uh, Jose Caleda, malaking bagay rin ito sa Kuwa. Malaking tulong ito sa pamahalaan. Malaking tulong ito sa administ administrasyon ni PBBM. Ngunit maraming mga tanong, bakit itong dalawang ito nag-resign? Bakit yung ibang mga gabinete nag-resign? Kahapon, may marami ng mga ibang mga uh, gabinete na nanunumpa, no? Pero wala pang exact kung may na uh, itinalaga na ba na bagong press secretary. May ibang bago na bang Hindi ko pa na-update yan. No? Kailangan pa natin bago natin i-vlog ay maibigay ko sa inyo ang yung katotohanan. Ngayon, ang sa akin lang is ang rason bakit itong si si Press Secretary Trixie Angeles ay nag-resign at itong si Jose Caleda pariho ang kanilang uh, uh, binigay sa mainstream media, sa social media, mga informasyon na nag-resign itong dalawa na nagbigay ng medical certificate o ang uh, sa madaling salita, kalusugan ang kanilang main reason bakit sila nag-resign. Maraming hindi naniniwala dito. Okay? Pati ako, nagtataka ako. No? Pero nire natin itong mga taong ito, ang kanilang pag-resign. Kasi karapatan nila, nila yan, di ba? Pero tayong taong bayan ay karapatan rin nating malaman kung ano yung totoo. Di ba? Kung ano ba talaga ang nangyari sa loob ng Malacanian. No? So, kung totoong ah, tumutulong tayo sa pamahalaan, kung totoong tutulong tayo sa taong bayan, dapat, dapat sabihin natin ang totoo. Kung ano ang dahilan, reason, bakit ka nag-resign. Sabihin natin ang totoo para sa taong bayan. Do not let the taong bayan left behind. O hanging kaming lahat. Na, o oh, nag, nagkasakit ka. Ganyan. di diba? Pero marami kasi ng Hindi namin uh, talagang ma-accept ka agad. Kasi ang babaw ng rason. Pero again, nire natin ang kanilang mga rason dahil sa kanilang mga kalusugan. Kaya sila nagre-resign. No? Sa akin lang, nagpa-vlog ako dito. No? Sana makapagsalita si Presidente Bongbong Marcos tungkol dito. Makapagsabi kung ano talaga ang dahilan. Ipagtanggol ang kalagayan ng mga uh, secretaries, mga gabinete na nagre-resign para klarong-klaro. Okay? Hanggang ngayon may malakas ang loob ko sa tiwala ni PBBM. Kaya lang siguro hindi nagsalita itong si PBBM kasi busy busy sa trabaho. At the same time, ayaw lang niyang makichismis, makamarites, di ba? Kasi bilang isang diplomatic na leader, dapat ka professional, di ba? Pero uh, sa side ni uh, press secretary at itong si Jose Caleda, dapat sabihin niyo ang totoo. Sino ang uh, hindi kami maniniwala kung uh, walang grupo o walang tao, individual na nag-aagawa ng power dyan sa loob ng Malacanang. Okay? Nag-aagawa ng pwesto alam nyo naman ang politika uh, mahirap yan kapag power na ang pag-uusapan si attorney Vic Rodriguez nga yung ating dating ES executive secretary sinabi niya ang totoo kaya nga umiiwas nag-resign sa kanyang pwesto dahil isinalba niya ang kalagayan ni PBBM na hindi lang masisira si PBBM 'Di ba? Grabe 'yon ang ginawa ni ESB. So sana naman itong si Press Secretary natin at itong si si Caleda, sabihin niyo ang totoo. Mahal kayo ng taong bayan. Naging tauhan kayo ni PBBM. Sabihin niyo ang totoo. No? Minahal kayo ng taong bayan. Inaccept kayo ng taong bayan sa inyong pwesto. Okay? Sana naman. Sabihin niyo ang totoo. Para hindi left hanging ang uh, mga tao, taong bayan, Pilipinas. Okay? Karapatan, karapatan naming malaman yan kasi nagserbisyo kayo sa taong bayan. Kung totoo kayong nagmahal sa ating bayan, kung totoo kayong tumutulong, sabihin nyo ang totoo. Okay? At, at in fairness rin sa lahat ng mga gabinete. Okay? Dapat tayo transparent sa ating mga ginagawa. Pati ang ating presidente si Bongbong Marcos, mahal natin yan, sinusuportahan natin yan. Hindi kaya namin na dapat na malaman kung ano ang totoo, Mr. President. Kasi um, alam kong umiiwas ka sa gulo. No? Ginagamit natin yan ng unity, di ba? So, bilang isang unifying uh, power sa loob ng Malacanang. No? Kung teamwork kayo dyan sa loob sa Malacanang, karapatan ng taong bayan malaman ko ano ang dahilan, kung ano ang totoo sa mga pangyayari sa loob at sa labas. Transparent tayo. Okay? I'm hoping na maresolba itong issue na ito. No? Na malaman na ng taong bayan kung the real reason for this. Okay? So, kayong mga audience ko dito, libre kayong mag-comment, mag-react tungkol sa issue dito. Kung ano ang masasabi nyo, papasahin natin yan. Don't forget, i-like at i-share itong video na ito para mar marami ang makarinig, marami ang uh, makaalam sa mga